Welcome back to my channel. I'm Ayan, ang inyong lingkod na travel vlogger. Ngayon, ipapasilip ko sa inyo ang Bulkang Mayon. Yan, hello, nandito naman ngayon kami sa Nagsawa Church na di umano na lumubog na church na dahil sa laba. So, ayan siya. Ayan. Guys, pag kayo nakarating dito, super ganda. Ayan. Nakita niyo ba ang Nagsawa Church? Ayan ang picture tayo. Na, ayan po. Super ganda niya. I love Nagsawa. I love Bicol. Hashtag. So, ayan na nga. Guys, I recommend sa mga passionistang travelista. Yan. Pakaganda niya. The Bicol Daraga. The Daraga Church na pinalubog ng laba. Kasi kung may isip nyo ganong kataas ang church na yan, tapos ayun lang yung natira, yung pinaka ano ng bell, di ba? Super lakas nung siguro nung pagputok na bulkan na yun, kaya ganyan lumubog siya. Yan, napakaganda talaga, grabe. Eyes na hindi ko alam yung sasabihin ko kasi dito yung pagiging excited na wow, ganun. Super ganda niya talaga. Tingnan nyo naman guys, na andyan pa yung bundok, di ba? Kaso hindi siya maano ngayon dahil is maulap siya. So ayan na nga guys, makikita nyo medyo maulap, di ba? Oo nga pala, bago kayo makapasok dito ay may entrance fee na 20 pesos per head. So yun, murang-mura lang naman, kaya-kaya ng ating mga bulsa. Na kapag nga pala ako sa dalawa kong kaibigan na yan, dahil sa kanila nakapunta ako dito. I love you so much guys. So ayan nga guys, ito picture kami. Meron silang tinatawag na, I don't think so kung anong tinatawag. Basta magpipic sila yung magpipicture. Tapos parang kung anong gusto mong pose ang gawin mo, nakasandal or kung ano, sa halagang wala, voluntary lang kung magkano yung ibigay mo. So ayun na nga, diba guys, napakaganda. Bulkan. Ayan, mimaya pupunta tayo dyan sa mga yan, sa may mga souvenir station. Ayan. So ngayon, may mga picture pa tayong nagaganap. Tingnan nyo naman ang aking best friend. Diba? Ready? 1, 2, 3. Yan, diba nakita nyo may hawak pa siyang bato. So ayan, ipa-flash ko na lang dyan sa screen ko kung anong nangyari, kung anong picture yung naganap. Yan. Matutuwa ka. Alam mo, nakaka-speechless na super ganda. Diba?
Hindi ko maano yung sasabihin ko kasi talagang napakaganda. So ayan na nga guys. Yan, susunod naman na pupuntahan namin ay hindi ko alam. Basta dito pa rin naman sa Bicol. Yan. Yan, hello, nandito naman ngayon kami sa Nagsawa Church na di umano na lumubog na church na dahil sa laba. So ayan siya. Ayan. Guys, pag kayo nakarating dito, super ganda. Ayan. Nakita niyo ba ang Nagsawa Church? Ayan ang picture tayo. Na, ayan po. Super ganda niya. I love Nagsawa. I love Bicol. Hashtag. So, ayan na nga. Guys, I recommend sa mga passionistang travelista. Yan. Pakaganda niya. The Bicol Daraga. The Daraga Church na pinalubog ng laba. Kasi kung may isip nyo ganong kataas ang church na yan. Tapos ayun lang yung natira. Yung pinaka ano ng bell, 'di ba? Super lakas nung siguro nung pagputok na bulkan na yon, kaya ganyan lumubog siya. Yan, napakaganda talaga, grabe. Ayos na di ko alam yung sasabihin ko kasi dito yung pagiging excited na wow, ganon. Super ganda niya talaga. Tingnan nyo naman guys, na andyan pa yung bundok, di ba? Kasi hindi siya maano ngayon dahil maulap siya. So ayan na nga guys, makikita nyo medyo maulap, di ba? Oo nga pala, bago kayo makapasok dito ay may entrance fee na 20 pesos per head. So yun, murang-mura lang naman, kayang-kaya ng ating mga bulsa. Na nagpapasalamat nga pala ako sa dalawa kong kaibigan na yan, dahil sa kanila nakapunta ako dito. I love you so much guys. So ayan nga guys, nagpa-picture kami. Meron silang tinatawag na, I don't think so kung anong tinatawag. Basta magpipic sila yung magpipicture. Tapos parang kung anong gusto mong pose ang gawin mo, nakasandal or kung ano, sa halagang wala, voluntary lang kung magkano yung ibigay mo. So ayun na nga, diba guys, napakaganda ng bulkan. Ayan, mimaya pupunta tayo dyan sa mga yan, sa may mga souvenir station. Ayan. So ngayon may mga picture pa tayong nagaganap. Tingnan nyo naman ang aking best friend. Diba? Ready? 1, 2, 3. Hindi ma'am, sandal ka ma'am. Yan, diba nakita nyo may hawak pa siyang bato. So ayan, ipa-flash ko na lang dyan sa screen ko ano, kung ano nangyari, kung anong picture yung naganap. Yan. Matutuwa ka. Alam mo, nakaka-speechless na super ganda. Diba? Hindi ko maano yung sasabihin ko kasi talagang napakaganda. So ayan na nga guys. Yan, susunod naman na pupuntahan namin ay hindi ko alam. Basta dito pa rin naman sa Bicol. Yan. So ayan, bibili tayo ng ice cream, sili ice cream. So hindi mabubuo ang ating kasayahan, hindi natin masusubukan yung sili ice cream. So ayan na nga, bibili na yung aking best friend. Wala. Yan, so ayan na nga.
Besh. Tikman na natin. So ayan ang titikman namin yung ice cream. Isa lang yung binili namin kasi baka hindi namin maubos. So try lang din naman din namin. Try lang din naman namin. So anong level yan, Bes? So ayun, Silly ice cream level 3. So yan, nasa kalagitnaan. Para ang saya-saya dito magpunta, guys. I recommend na syempre hindi na tayo lalayo sa mga vlogger na Baka kapag ganito isa. gusto makapunta at gusto rin makagala. Yan. So ayan, nandito na kami sa sasakyan. Nasa huli yung angang niya. So yan, titikman na namin yung silly ice cream. Yan. Baka hindi mo maubos pagkadala. So yan, tatry na namin. Kulay green siya. Pandan. Pucha, lalo yung 5 niya siguro. Ha? Yan, excited na tikman. Saan na tayo? Woo! Labuyong labuyo. Kaunti pa lang yan, ha? Buti na lang may baon kami talagang tubig. Level 3 pa lang yon, guys. How much more kung level 6? Wow, siya. How much more? Yan, nagpapasalamat nga pala ako sa aking kaibigan. Thank you, Kuya Sherwin, sa pagdala. And thank you to my sis. Yan. My God, super anghang. Nasa huli eh. O yan. Nasa huli yung anghang niya, mga guys, mga ka... Mag-sour wings. Ayun na yun, di ba? Pero alam niyo, ang Ito sarap. yung Ang creamy ano, pero maanghang sa bandang dulo. Napektuhan na. Simbahan niya yung bell tower yun. Hindi dito banda. Yan ang huli. Hindi. Ay, ito na. Malayo na. Beso. Super anghang. Level 3. Hashtag ice cream. Chili ice cream. Hashtag level 3. So ayan na nga, pupunta na kami kung saan saan. Yan. Update ko na lang kayo later. Yan.